kayong patapos. Hindi ba patapos? Hey guys. Ayun, LSS kami sa ano, sa ano ba yun? Kanta nila sa Macdo Kondo. Tapos yun nga, on the way na kami sa ano, sa Greenbelt para mag-haircut. Dapat doon lang sa doon sa may bahay eh. Hindi, ikaw gusto mo doon sa bahay. Doon sa may bahay. 20 lang. Pa? 20 Skyway. Sige pa. Skyway kami dumaan eh. To others to be the best. They bring us down. We can't let the whole. Hindi na sumama si ano, si Froggy. Kasi pupunta siya, nababalik siya dun sa Dynaquest. Dali niya yung PC kasi parang ano pa rin, hindi pa rin gumagana. Parang may something nakakalikutin dun sa PC niya. So, Baka may virus yung ano ni Daddy. Yung computer. No, kaya si Koloko yung kasama ko today. Tapos si Emma na lang din yung ano, Bibili ng book. yung inutusan kong bumili ng books niya. Siya kapag gawin namin papayos na cellphone ko. Eh, nagutom na ako. Okay pala dito dumaan eh. Walang traffic. Yung MRT mo. MRT. Mas maganda kung skyway hanggang clouds. Punta ng clouds yung way natin nun talaga. Sky na talaga yun. Gutom ka na? Gutom na rin si Mami. Mas maganda talaga kung floor. Ha? Floor. Binasang floor, naging dome. Ang dami. Ganyan din yung ginagamit sa pizza eh. Sarap kaya yan. Ito, May ano yan, may sauce na. kinain ko diba? Oo nga, kasi ubos na nun yung ano eh, yung tagal. Ayan yung ginagawa ni Kuya. Pretzel. Haliw na haliw si Koloko. Ayun no, grabe yung biyahe namin. 15 minutes lang. Skyway kami dumaan eh, kaya di masyadong traffic. What? May sauce yan na ano, na chocolate. Ayun no, sausawan niya. O ako na lang, bibili ako. Sarap no? Lasang lasagna. Lasagna. Ayun, nahilo ko sa ano, sa taxi, kaya kailangan ko humigop ng ano, mainit na sabaw. Dito ulit kami sa ano, toki-toki. Hot fudge yun eh. Pero ang sarap eh. Pengen ko na. Sa'yo na lang. Kain tayo guys. Sa'yo na lang na. Ayaw mo na? Kain tayo guys. Ayun, favorite niya. Pag ako nagluluto niyan, iba daw eh. Iba daw lasa. Pero masarap luto ni Mami. Maliit lang eh, no? Maliit lang luto ni Mami. Alam ko bakit straight. Inaano muna ng dough para mas straight. Okay. Sige. That's it guys. Ayun, favorite ko talaga meso. Miso soup. Sige, akin na lang yung onion. Ayun guys, tapos na akong gupitan. Pakulayan ko na lang din para isang ano lang. Isang puntahan na sa salon. Gusto yung Koloko eh. Hi bebe. Yan, basta may gadgets yan eh. Nubos niya yung cookies oh. Sarap na. Sarap yung cookie. Agoy. Nahiya ang bata. Ngayon lang na shampoo sa ano, salon. Yan, para sa pasukan, okay na yung ano mo, hair mo.
Ganda ng dress, oh. White. Kasi tumataging-ting na 1695. Kaloka. Ilang ano na yan? Yung shoes pa. Yung shoes 3K na halos. Oh my God. Madaming ano na yan. Madaming t-shirt na yan pag sa ano. Sa Baclaran ka, Divisoria. Uwi na kami. Tapos na. Ito. Inukuno ka na naman. Tambay-tambay na muna daw kami. Sabi ng binata ko. Tingin-tingin ng mga fish. Yung kamay mo, kuya. Uy. Dami. Huwag malalaki, anak. Wow. Catfish. Hindi nila yan ikakatch kasi takot sila sa tao. Pinakain na yung pretzel na dala niya. Liit-liitan mo lang, anak. Laki ng isa dun, oh. Karpa. Yun. Ah, hindi niya nakita. Hello, Dawi. May siguro yung malalaki ng nagat. Doon na, Ayun, doon nakita na, niya yun, madami sila. Yun. Yan. Ano ba talaga kinakain ng mga fish worms, di ba? Mm. Bread eh. Kumakain nga bread eh. Yung duck talaga, yun ang mata ko sa bread. Silin? Yung duck. Duck. Yun ang mata ko sa bread. Dami nag-aagawan mo yun. Yan, pati bird. Ba, bait-bait naman. Yan, maliit-liit lang para lahat sila makakain. Uy, na-shoot. Uy, ako nga din, kinuha pa din. Uy, yun. Dalawa pa dali, yun oh. Ay, meron na siya. Isa na lang. Oink. Hindi naman yung Oink. hindi naman yung birds yung food bad sila nangaagaw. RJ, tama na. Tapos ka na, bebe. Sana lang pwede ulihin yung mga isla dito eh. Kung manghuli ka, ihawin natin sa bahay. Wag! Alagaan nga eh. Ihawin natin, masarap yan. Bad ka ma. Respect animals. Joke lang eh. Yun, gusto ko yung malaking yun. Oh, dahil huli mo na, dali na. Palamanan natin ng ano, kamatis, sibuyas. Tapos ihawin natin. Baka ikaw ihawin ng isda.